Alright mga classmates, so ito na yung finish output natin dito sa Yamaha r15 version 1. So yun nagwagi yung ating trihexana matte block, so with carbon tip mga paps. Alright, so sa mga gusto marinig ng sound check, so magsa-sound check tayo para sa mga viewers natin. Alright, without silencer mga paps. Hey, miss that? Hindi. Alright mga paps, so narinig ko naman yung performance ng ating akrapovic trihexa. Alright, so sa mga gusto mag-avail ng ganitong klase ng muffler, so i-click mo lang yung yellow basket mga paps nandiyan sa gilid. Base sa click mo lang yung yellow basket mga paps, pamili ka na dyan na iba't ibang klase ng kulay ng ating trihexa na muffler. Alright, so shop located, Better View Subdivision, Block 6 at 17, Barangay Poop City of Santa Rosa, Laguna. Alright, yung customer natin from Santa Rosa, so hingi tayo ng konting feedback about to security natin sa app niya motor. Alright, cheers ho, magandang hapon. No po. Ano pangalan mo? Jacob po. Jacob mo? Waping siya, pwede mo artista. Ilan taon na sir? 21 po. Alright, so 21 years old, R15 version 1. So sir, ano masasabi po doon sa security natin mga pro and elbow sa mga sulit po. Tapos approachable po yung may-ari. Alright, so shoutout natin yung mga kaibigan natin boss. Ay, shoutout niya po pala sa mga klasiko sa hata game sale, pati yung BMTD, awak ka po. Santa Rosa Laguna, ano pa yung